Hi, good morning, Pangya. Magandang umaga sa inyo dyan. Kung nasaan man po kayo, ingat-ingat. Gagawa po tayo, Pangyaw, ng lemon with ginger. Yan po ang lagi kong iniinom dito, pampaliit ng tiyan. Kasi po ay ako'y hindi masyadong nakaka-ebs pag hindi po nakakainom ng ganyan. Turo po yan sa akin ng aking employer kasi sinabi ko po na ang hirap ko mag-EBS. Pasensya po kung sino po kumakain dyan. Share ko lang po yung experience ko. Ito po, gagawa po tayo ng lemon with ginger. Pakukuluan po natin siya ng 30 minutes sa tubig. Yan po ang lagi ko pong iniinom dito, Pangyaw. Start na po tayo. Ayan, Pangyaw, maglalagay po tayo ng tubig. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan, tama na po yan. 5 baso lang po sa isang lemon at 4 na pirasong hiwa na luya. Pakuluan na po natin, Pangyaw. Pakukuluan nyo muna po siya, Pangyaw, bago nyo po ilalagay yung ginger at yung lemon. Hiwain na po natin yung lemon, Pangyaw. Ayan na, Pangyaw, nahiwa ko na po yung lemon. Pwede naman na po nating ilagay yung lemon habang hinihintay po natin kumulo yung tubig para sabay-sabay na siyang pakuluan natin ng 30 minutes. Lagay na po natin, Pangyaw, yung lemon at ginger. Ayan, Pangyaw. Ilalagay na po natin yung ginger sa tubig. Para po, pag kumulo siya, sabay-sabay na natin pakuluan. Yan lang po ang ingredients niyan, Pangyaw. Lemon at ginger. 30 minutes lang ninyo po yan pakukuluan. Takpan po natin. O, tingnan nyo po, Pangyaw. O, medyo kumukulo-kulo na po siya. Ganyan lang po, Pangyaw, ang ginagawa ko. Hindi na po ako nabili ng mga, yung mga gaya ng mga titi. Yung mga tea na bag, hindi na po. Kasi yan lang ang sinabi sa akin ng aking employer. Mas mabisa po talaga siya, Pangyaw. Kasi noon, ako dumating dito sa Hong Kong ay, ang kilo ko po ay 92. 92 kilos. Ngayon naman ay, nag-ano na pa ako, medyo bumaba-baba na ang kilo ko. Kasi talagang minimaintain ko na po yung inumin. Lalo na po ngayon, winter. Kailangan po natin yan. Para po sa ating resistensya. May kasama na rin kasi yan, Pangyaw, sabi ng aking employer, vitamins. Kahit hindi na daw po ako minom ng vitamins, okay na po yan. Lalo na ngayon, may mga virus po pa. Di ba, Pangyaw? May mga virus po. Lalo na yun nung kasadsada ng virus. Yan po yung sinasabi sa amin ng aking employer. Minsan po, umiinom po siya niyan. Humihingi po yan sa akin. Yan lang po ang aking iniinom ting umaga. Ginagawa ko po siyang tubig, Pangyaw. Kung gusto nyo po, itry nyo po yan at effective po talaga siya, Pangyaw. Kasi po, ngayon ang timbang ko po ay nasa 70 na lang po. 75, 76. Ganun po. O, di ba? Medyo bumaba-baba po yung timbang ko dahil dito. Talaga pong nag-i-EBS po ako dyan. Kaya, sinare ko lang po sa inyo kung ano po yung ginagawa ko at iniinom ko po. Yan po. Hintayin po natin siya, Pangyaw, kumulo ng 30 minutes. Tapos, saka po natin siya hihinaan. Pag nakita nyo na po siyang kumulo, hinaan nyo na lang po. Kasi, para hindi siya umapaw. Okay po. Hintayin po natin ng 30 minutes. Tapos, turn off lang po siya. Hayaan lang po siya dyan na lumamig. Saka nyo po ililipat sa termo o kaya sa pitchel. Check natin, Pangyaw, kumukulo na po siya. Tingnan natin. O, di ba? Ganyan lang siya, Pangyaw, o.
Pahinaan po natin ng apoy. Yan. Hintay lang po tayo ng 30 minutes. Turn off. Then, ready to drinks. Ayan na pangyaw. 30 minutes na siyang kumukulo. Tingnan natin kung ano na itsura. Oh, di ba? Lumalagas na yung mga ano niya doon sa lemon. Humahalo na sa tubig. Nakita niyo pangyaw? Yan. Okay na siya pangyaw. Thank you for watching pangyaw. Please subscribe. Bicolana OFW. Please comment, like, share po sa aking video. Salamat po sa inyong panonood. Ingat kayo dyan pangyaw kung nasaan po kayo. Salamat, salamat. God bless. Bye-bye, pangyaw. Thank you for watching.